Hi guys! Ngayon guys, gusto lang ako maging wais kayo guys ba sa pagboto ba? Panahon sa eleksyon. Kasi talamak na talaga guys. dahil lalo na ng ngayon guys na daming walang trabaho dahil sa pandemya. Daming, lalo na sa daming nasarado ng mga ano, kumpanya or mga station ganyan guys ba? Maging wais kayo guys kasi alam niyo ngayon guys daming tumatakbo dahil sa wala na silang trabaho yun na ang gusto nilang trabaho pag pagib yung doon na sila magtrabaho guys ba tapos sahod lang inahabol guys lalo na ngayon mga politician malaki na ang sahod sahod lang inahabol nila guys yung iba pero mag, mas wise wise talaga kayo guys sa pagbuto kung sinong pipiliin nyo yung makatulong sa Pilipinas guys yung hindi kurakot ng mga politician guys mayroon namang matitino dyan mga mapipili natin na mga hindi kurakot Kato, wag kayo palingla guys, yung ipa talaga guys, lahat mga kahit mga kamag-anak niyo guys. Lalo na yung sinabihan ako dati nung una ko pang buto guys ba. Bata-bata pa kasi ako nung dati tapos sinabihan ako na adong ah, ka bubuto sa mayor na ano si ano kay kasi ano yan. Pag hindi ka bubuto tapos tatanggap ka ng pira, malalaman yan. Kukunin nila yung pira. Ganyan guys, Niluloko ako guys, ganyan. Pero talagang siya naman talaga ang mayor ko na binoboto yung mayor namin tapos doon ako guys doon ako sa Sibunga, Cebu nakatira rin ako doon kasi nag drive ako ng habal habal doon ngayon guys mayroon, ako, mayroon, mayroon kaming isitol ba doon sa barangay paulit ulit akong punta doon sa barangay wala man tao ang barangay ngayon ang kapitan doon pala <clears throat> ang, ang bahay ng kapitan doon lang malapit lang pero ang kapitan guys ba doon na doon na nagtrabaho sa lunsod sa birkado guys kasi nagtitinda ng ano pagkain ngayon wala wala talaga wala ka ano doon walang kunsihal walang barangay wala barangay tanod wala sarado ang barangay barangay hall tapos uh, hahanapin mo pa yung sekretary kasi yung uh, si sekretary daw mag ano magsulat sa papel Ayun, ah, harap ng hanap ka. Ano pang araw ang ano na, na ano na napasma na yung isusumbong eh, mo kasi wala parang nawawala na ka kasi wala doon eh. Ngayon, nandoon, kinausap namin ang kapitan pero nandoon sa ano, nagtinda. Ang dahilan ng kapitan, guys, sabi siya sa sabi sa akin dahil hindi daw kasya yung sahod niya. Yan, mag maganda ba yung pakinggan na yung sahod niya hindi magkasya sa pamilya niya di, dapat di na lang siya nagkapitan kung ganun hindi siya nagsiservisyo no, nagtinda Nayan guys sarado ang barangay hall yung mga probinsya-probinsya e, kung, kung ganyan mga kapitan guys as, ang tagal ng panahon kapitan pa rin pag, ganyan guys may wais kayo mga kapitan mga konsihal tapos tatanggap lang ng sahod tapos ganyan ang ano nila ang lit-lit daw ng sahod nila kaya wala sila doon sa barangay wari ibuto yan boycott na lang kayo dati guys niloloko ako niyan yung kakilala ko na kailangan ang ibuto mo si ano kasi may mayro kasi ang ano eh, sa, alam na to ng lahat guys sa sa eleksyon mayro tag 200 may 300 mayro 500 ayun may iba nga double doble ang natatanggap ganyan na nangyari guys sa ano eleksyon di ba wag kayong ano guys huwag kang maniwala na sinasabi sa iba na ibuto mo si ano ha yung sobre talaga guys diba nandun na yung balot, balota tapos yung pira ibubuto nyo si ano ha ganyan ito yung pira 200 bawat isa tao ba 200 tapos wag kayong maniwala dyan guys kung sino talaga yung karapat dapat guys nakikita ninyo yung hindi natutulog sa sinado mayor na madali nyo lapitan na nakatulong hindi yung mayor na panay lang paninira tapos Ah... Uh, para lang makatanggap may trabaho, makatanggap lang ng sahod, Ganyan may, may ano, mga, basta may project basta may project guys, dyan dyan sila naka ano, nakakulimbat ng pira, ah, oh, lulukuhin nyo ako dyan, Ganyan yan guys tapos, gawin, ang trabaho ipabayanihan, pero may budget naman, Ganyan wag kayong maniwala, ibayanihan guys, may, may budget yung trabaho dyan hayaan nyo yan ma ma-expire yung siminto dyan Uh, subukan ko yung binibayanihan na yan ngayon guys bayad naman nagbayad tayo sa tax laki laki ng bayaran din sa tax dubli dubli tapos ngayon guys kung mga mayroon namang mga matitinong ano guys mga politisyan yan ay ninyo pero kahit ka mag anak ninyo tapos kurap kurap kasi ang ito, ito kasing iba guys na ano ba gusto mo kapasok sa trabaho kaya binubuto ah gusto ko manalo si Mir ano eh si Baro, Baro sa trabaho ganyan ganyan ang ano guys nangyari pero sa tingin niyo na hindi makatulong ah, kurap ba kurap ba ganyan, ganyan alam naman natin na mahilig man yan sila sa bili ng pintura ganyan ah, kurap ba tapos yung pintura kinapuha lang doon sa barangay tapos pinagawa ng resibo ganyan ito ito yung budget yan yung nangyari dati niya, yung dati, dati, dati dilawan na administration, yan yung nangyari. Yung kalsada, paggawa ng kalsada doon, may budget, tapos ang putpat ang ano, yung square square guys ba? Yun na lang ang ano, yun na lang ang resulta. kalsada ang ano doon sa resibo. Ngayon siya so, guys, ang nangyari. Ngayon, kita na mayroon pa nga doon sa ano, di ba sa Leyte, sa Yatisyu si Yolanda. Ilan yun? 90, 80 million? ilan yung ano? Uh, 800,000 bawat isang-isang an -isang kwarto, ganyan. Budget. Ganyan. Grabe talaga ka kurakot, guys. Kung nalalaman niyo guys dati yung mga kurakot na 'yan, huwag niyo yung ibuto. Mayroon, kung mayroon mga bago diyan eh, mayroon mga bagong salta na mga ano, mga bagong salta na mga ano sa eleksyon. Yan ibuto niyo. Ah, uh, halimbawa itong si Bongbong Marcos sa ano, pagka president. Yan, pwede yan guys si Ma'am Sara Duterte. Ganyan. Mga hindi kurakot ba na mga politisyan na nakatulong talaga sa Pilipinas. ganyan guys. Yung hindi nagpatulog-tulog, yung hindi bubo na politisyan guys. Yan ang pipiliin ninyo. Uh, sabi ni Larry Gadon <laughs> Ganyan guys, yan ang pipiliin mo. Yung YS kayo guys, wag yung, ah, kakilala ko to. Ipapasok ako sa trabaho to, manalo. Basta pipiliin niyo talaga yung ano guys, hindi kurakot. Kakasawa na naka, ang grabe na ang ano sa Pilipinas. Grabe na ang problema sa Pilipinas guys. 'Yun na ang ano kasi inyo guys ha. Sana uh, wise kayo guys kahit ka anak pa ninyo 'yun guys. Uh, tapos kurakot. Pag niyo ibuto 'yan, piliin niyo talaga 'yan. Hindi naman pwede talaga na boycott kayo. Hindi naman talaga ganyan, hindi piliin na lang niyo talaga guys maging wise kayo mag ano kayo dyan sa balita sa mga social media lalo sa facebook di, di, di yung uh, propaganda sa tv kasi dati kasi guys ano nung bata pa tayo ah, medyo ano pa hindi pa hi, hinog yung isip natin nung bata pa ako bumuto tinatakot ako huwag mo ibuto si ano yan tapos na, bumuto ako guys yung binubuto ko yung nasa isip ko akilala kilala ko to kilala mo lang sa pangalan pero hindi mo kilala ugali ganyan kaya dati na binuboto mo katulad siya nangyari ko dati yung buto ako na kilala ko lang sa ano halimbawa si Enrile sikat na sikat si Enrile kilala ko lang si Enrile tapos di ko kilala totoong ugali ganyan kailangan kilala niya talaga sa kanya yun ibuto at saka wag naman ano yung pira lang ang habol ninyo guys na yun tapos ibuto ninyo sipin nyo talaga yung ibuto nyo guys yung, yung mga matinong tao takot sa Diyos. Yan siya guys. Uh, thanks for watching guys. Sana nagustuhan niyo aking video. At like and share naman guys. Na para maging wise talaga mga Pilipinong sa guys. Lalo sa mga kabataan na uh, Upisa pa lang sa pagbuto. Mga kabataan, ipiliin talaga niyo yung di kurap. Mayroon mga pinupost sa Facebook. Mayroon na akong pinupost sa Facebook na mga kurakot na mga tao. Huwag nyo ibuto yan. Matagal na yan sa sinado. Patulog-tulog lang yan. Tanggap sa sahod ang laki-laki laki, -laki, laki na mga sahod. Ito, 200,000, 300,000, yan yan. Sa buwan, tapos tulog-tulogan lang kayo. nakasayang tayo sa panahon, guys. Ang tagal ng panahon nila na nakaupo. Tapos walang kwinta. Wala, kaya ibuto ninyo ang tamang tao, guys. Lagay niyo dyan. Thanks for watching. Selamat, terima kasih semua.